Hi, hello guys. Magandang umaga sa inyong lahat. Salamat sa inyo po sa patuloy sa pagsuporta sa akin sa channel ko, Mark Pagkunla. Meron akong ipakita sa inyo paano maggumawa ng lubid na straw ang gamitin natin. So guys, ito simple lang to, kahit sino man gumawa to, madali lang yun gumawa ng lubid gamit ng straw. So sa hindi pa na makita to na paano gumawa ng lubid, so para sa inyo to. Kung marunong na kayo gumawa, salamat sa inyo. So guys, dito na lang ang i-vlog ko. So ipakita ko sa inyo kung konti lang to video. Simple lang ang gawin ko. Gumawa ako ng lubid. Paano guys, pakita ko sa inyo paano gumawa ng lubid gamit ng paa natin. Simple lang to, kahit sino marunong yan. So salamat sa inyong pag-support guys. So sa dili pa natin ipakita ang ating video, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko, Mark Pagkunla. So guys, sa dili pa nakapakita ang akong vlog, ipasok natin ang ating intro.